Jasmine. Hindi ko mamita. Ano ba ang ginagabon? Bako nga na tayo. Para
Ano? Ay, iya aku udah tahu ini. Udah.
Hindi ko minibig naghalo. Pamitin ko sa mga ibang matigas sa sitro. Sige, silver siya daw. Mag-relax sila.
Hello, bigla pero baga nila kasi
todo. Kapitan niya. Ano ba? Nakinig. Yes, sir. Iyo. Painit. Sama ka na. Trabaho ka. Meeting kami. Pila. 180.
Halo. Ya. Ubi. Ya.
Pero, ay, sana yung manas. Adik. Ano po? Hanap ka na ilbo. Ano?
Mabalik. Oo, yan ka na. Ay, di. Ay, yan natin. Ano mo dai? Leo kami. Leo. Kita punya go. Hindi ka ba daw yan o nanggap ko ka?
Wala. Wala.
Hindi na. Hindi ano dadali. Parang bata. Atay no. Yo. Bakalan mo. Sige po. Sige pa dadali. Mga tira.
May bago. Ano pa tapos? Ito, ulit na ako lang. Parang yung marami. Mabiyos ko lang. Kasi mabiyos. Pag minata na, ibalik ko na. An? Doon si Lula mo dito. Lula mo. Si Lula mo. Magi. Kami niya ang duma. Hindi sa dito. Ba. Pamilaw lang. Hi, dyan lang kayo. Dyan o. Kaya naman pa. Bata ka Munaw. Oh. Ano yung ayun mo? Ha? Pwede ginawa sa Oh. Ang pagiling kayo mukhaan. 5 bagayan. Paano mo? Ano ba?
Oo nga,
Muguli na ha. Oh, balik ka. Muguli mo pa. Bobo. Gram. 70.
Napaka... Sarang patris man. Sila po. Meron ko natin. Yan ang doon kayo nagkakalot na yan ang tuwa. Okay, salamudo. Naglaw-ilaw eh. Hi, Kay. Yan, salamat. Walo yung mga Ano ganda? Patlan. Malam. Sige, mo kung buro. Sige, nakapat. Pagdarap. Nakalawas. Pagdarap. Ano pa nung kasi naghapon sa pagdama ako pa hindi na parang ano masyado wala ka gago mo yung kapit kapitan mo dumaan kaya lang bang so ako ng baranga ito tawag din na kapitan niya balance dito sa balance sa ano ninda ang ano ba balance walang sa account uy na tama yan eh di ba gusto nga ipatas na uy no Mayo kaya maya yan salamat para lang bawa niya July oh yan ano pa tapos na Nabon ko lang tagong ni Pete
yan. Yang itu hari ya may labalo sarabay kaya no
Ano ba? Hatang ko lang. Ano? Wala hindi na. Wala hindi. Balik.
Tapos, yun na sana. Ito naman. Ang daan magkabang na mababa. No kung hamag maghangin to. Laki. Oh, dito.
Ini tuh dosa. Kabit sa ano? Galing naman, galing. Diba? Parang tayo lang sa parang. Good ang yaman. Hindi mo ikaw na din para makakaliw ka sa makalak yun kaya ako dumaan Pinahit ko, pinahit ko punta niya magkasabi pa. Sa mga sandali, magkasabi pa siya rin sa inyo. Pinapag-dumaan para sa pinahit kung darang sa ikan ko na sana. Kaya pa. Hindi man, try na sabi ko,
akong marami. 220. Spark plug 220. Like kaya spark plug pinakalang yung bago. Napalitan na lang. Pinalitan ba? Ano ko sa bago? So ano para ba 125 ganito diba kaya tapos na nagbigay kaso pero marami talagang tapos mo sa tapos kinahin pag yan nagdadaga hindi ko ina hindi ba panghigot baga sa pang-click sa tukod ang baga yan nakaduga ano itong sikat baga itong mga kita sa manaan matagal tingnan mo kung pag mo na sa mo kung nag-daanan ano then pag so ano sa pintalibong ano yan diga hindi tayo matang sa anong bakit mo sa naman kung mga rusar kayo yan tao no ano bawang bakay so mga ilang din parang hindi mo lang pero ano yung bawang bakay yung mga rulo pang matagal susa kaya ako ito mananang Honda Clio ang formawan ay
ganito. Click. Yung nga, may euro nga ay nailing ka ano arti ng motor ito arti ito diba na tayo may ayun na may blow, may pangkulay, Euro 160, mabilo. Libo-libo. Diba? Napangit ang ulan. Ito kan ano kaya may duhi malapit ang kapalo may balik kasi sabihin nila lang napang ilang nada so ayan naano ka namin so mga lang para din mo pingat baga ano ako sa lingkong mo ba binaba ka na ngayon mo na gawin okay mo para ka na mo hindi dito ano ko lang mas nalulungkot mo kaya mas iba kayo nung baga na suwaro bakit daw yung nag-rulin sa babae ano nga so ano man okay yo ako banda ito banda araw ka yun pang motor ako may motor na handabi para tadayo to na ini orang kaya mo kung pag may pagkakabaan video ko pala napagdap pala ng ano kaya may maarap lahat ano ang prenohan mabilis mag ano
ito dahil. Tama? Dahil pagiging niya, ang super ko, naman ka na. Ayun, ayun. Gari pag, ano ba yan? Hindi niya doon. Sige sir. Yung segundo, maaari nagpapataka sa tinta na gira siguro madisiso ka ka paano mag-aaral lagi mo ito mag-asado mo. Ano ito siya buhay? Buwa? Kapag nag- Kaya parapos tayo. Binakagyan na ni tapos niya ng yan baga? Ba't ka magpapos natin? Kasi niya. Kasubang dito sa pag-ibig, maribo ko na panaya. Ilan ko rin siya. Sila mo ay pag-ibig. Pag-ibig. Baka pa, hindi kita gawa. Malag ka na nga. Tuguloy ako. Ultimo. Katawa naman mag-ibig. Katawa naman hindi nagagan. Alam ko na buhay. Hindi ko na nag-vlog. Ano? Lalaki. Ano?
Walang hindi. Or sa kita dito.
mo. Magkano?
Masama ko.
Ano? Salamat. Oh. Yeah. Sabay kayo mga kampa na pag-save. Kasi dapat kaya. Guys, Sabi. Hoy!
anong kilo? Ayan. Guante. Correcto. Sa specific ako, babae. Kaya nung sila lalaki. Ano? Sila lalaki. Mahali ka ba? Hindi naman tayo. Sakay na. Ayos.
Kilo dato. Lang? Ito na kita. Diri na. Ako ko tayo bakit ni na. Ano ako ni Jericho. Bakal mau
Di pundo sa akin po di. Pwede hindi. Sige, Jamar. Hindi naman ka. Ah? Ah. Okay. Para tayo.
Welcome. Baka muna po ay. Tang day mo. Manggaro. Hindi ka ba? Espera,
Big po to. Sigat. Lupa. Itong tubig lupa. Ito mga pusit. Ada pa. Hello. Iwana pa ID malu ka apat panig abang maga pa palitan mo palitan mo mata ada mga alayo nawala kami ya wow tadi di pag-ambon mo yung ng mata ya basta
Tutusin mo ba? 90 ka ba nga, boss? 90. Ka ba nga? Ano ba dito? Video kasi pinatara. May bili. Ano Bulangawan. Hindi ka ba? Iyo.